Kilala, di lahat ng kilala ay malupit. Kung ikaw ay alinong din sa dalawa, kasalanan mo na yun pag pumikit. Dahil ang katotoong light ay Kala tayo sa tabi ni Sir Ed. sa katawan sinasangka. Ang ilang alam walang laman anibay lang. Parang aso tatawag totoong tao di kilala. Kasalit sa daming mga vloggers dito. naman tuntos pag nandunay ang Ganda naman ang setup mo lang mas mga binata. Ang mga malakas ang kailangan kapalan. Kapag kami nakaharap atos sa mga bayan. Simulat sa pulaman, ngayon ka talaga. Pupayag pa rin naman ang tangalakas ka na. Kaya wala kami pakis sa ulo sa Idol talaga si Sir RedSweetPotato. Malupit. mga pinisip na ang nakaangit pero kami ang may dala. Talalang iyak, puro yawa lang siya mga karakas. Kung sa amin hindi na iba. Pinawalayo ang agos sa amin sa pagkaamat. Sino man na magyabang, sige sa amin ito. Pinawalayo ang agos sa amin sa pagkaamat. Sino man na magyabang, sige sa amin ito. Para ba masarap ang pagpupukin niya? Shoutout kay Moto Love Life. More power sa channel natin. Shout out Moto Love Life. Review sa kanya. Ned Adriano. Subscribe kay Ned Adriano. Nandito na yata yung mga 01 squads. Mga idol natin. Norrisjohn. Lumating sila. Woo! Nasaya nila.
Grabe. Okay, boss! And 1, 2, 3, ano yung hingin mo? So, bring me 01. Joke lang. So, since wala na akong sticker, bring me, ano ba? Medyo mahirap, boss. Magandang damit eh, oh. Parang akin na alam. Gusto ko rin yan. Bring me puting doon. Putang ina. Bakit ko yan? Oh, pakapapit ka sa isang eh. Okay, laksa mo ha. Putang ina ko, tangkad. Okay, makinig ha. And 1, 2, 3, go! Original na ORCR. Yun! Ay, putang ina, original na ORCR! Ano? Nasa bangko pa! Boss, Lucy yung motor! Lucy, paano ba to? Kinahan ng PTS! Bakit may talaga ako original? Sino ahente mo? Ba't malireceive mo yan? Bakit penalty ka? Ayos! Nakakuha si Sir ng t-shirt. Yung original ko, eh! May mga bring me at mga ibang palaro pa eh. May Okay, lahat ng nasa labas, may chance kayo manalo ng isang may cheese kayo na pwede manalo ng 3,000 sa restaurant. Mananalo kayo ng cheesy ha. Lahat ng nasa labas. may mananalo ng worth 3,000 na GC. Para apple din nila. Sa motorcycle safety, artista na! I feel blessed na nangyari sa akin. Maraming salamat kay Zero Moto, kay Breezy, kay KP, sa lahat ng juniors, and sana sa future events, kami pa rin ang ulit nyo. Hindi namin kayo papaya sa SAC. We love you guys. Thank you. Wala itong ATM and motorcycle city. Malaka! Okay? Ang hindi mo malaka, iiwan ang jowa! Ang hindi mo malaka kayo. Okay? Sige, dahil ang Zero Squad ay nandito, sila ang magbi-bringing, ha? Boss, ikaw, bringing ha? Medyo mahirap. Okay, boss, boss. Sir, dito ka. Okay, dating gawin tayo.
Okay, so, bring me. Bring forever. Medyo lang. So, since brand ambassador on Spider. Last two. Okay, sir. Sino ba? Ikaw. Sir, let's go. Okay, next. Dito. Sige, okay na. Okay, yung hihingin niya. Ulit, ibibigay ko ha. And 1, 2, 3. Announce ko lang, lahat ng nakikita nyo dito at ang nandito, mananalo ng GC, worth 5,000! Lalo na kayo! Pwede kayo manalo ng GC, worth 3,000! Lahat na, ano daw, na pilang mo sa per ngayon, pwede kayo manalo. Yun. Lahat mo sa labas, bibigyan mo ng GC, worth 5,000! Isang peraso! Ha? Okay? Sige, ito mo na boss. Bring me branch manager! Anong pangalan ng branch manager dito sa Mototiange City? Ha? Ha? Ano sabi? Oh, sige. Dapat tama ha. Complete name. Oh, siya hindi lang pangalan. Oh. Ay, branch manager pala ako. Wala ka na sa set. Kasi sa pumunta ko kayo eh. Parang yun. Sabay. Okay? Branch manager ha? Okay. Bakla ka. Ahente lang yun. Sis yun. Para ma-bridge mo, may relasyon kayo. Okay? Yung branch manager ng store na to. Grace Alubo. Tama na ba? Ay! Tama! Power! Okay, isa pa. Okay, yung hihingi ka ulit, ibibigay ka ha? Okay, go! Okay, so bring me KTM keychain. Okay po, so ito yung panalo ko. Sa akin na to. Okay, meron pa akong dalawa! Walang aalis! Pupunutin ko yung mananalo ng GC. Worth 5,000, 3,000, 3, no? 3, sorry. 3,000, tatlo, dalawa, tatlo! Grabe! Nagwawala talaga si KTM. At meron pa akong isa pang pamimigay galing sa Motorcycle City. Ano to, solo? Okay! Namimigay ako ng loyalty card from Solo. Just like ng Motorcycle City, syempre. Discounted dyan. Sinara, bibili ka ng helmet, oil, yun. Maganda lang, sample lang naman, di ba? Parts daw ng motor, ha? Loyalty card. Alam mo na yan, mga bakla, ha? Okay, bring me ha! Okay, Pops, dito ha? Ikaw ang nag-bring me. Siyempre, alam mo na. What for motorcycle brand para dapat, ha? Okay. Bibigyan ko nga ng 2 liquid mole. Okay? Bakit tama? Yan sinasabi ko sa'yo. Liquid mole. Basta ako eh. Liquid ba to? Mierda. Walang liquid. Mutan ko siya, please. Okay? Liquid mole. Okay? Bring me. Bring me. Yung lanyard na pinamigay kanina doon. Okay. Okay. Oh.
guys, ha? Okay, last. Isa pa. Bring me. Ikaw, yung medyo nandyan, ha? Bring me. About sa motorcycle, parts, or gear, o ganun talaga. Sige, bring me ano. Mas! Mas! Okay. Meron pa, ha? Meron pa. Sir, yung mga nandyan, buwan kayo, para yung mga nasa likod, magkaroon ng chance, mayroon, ha? Okay? Isa lang. Ay, eto na, ha? Isa lang. Siyempre. Isa lang. Regional. Ako din, maya. Ito na, yung papagiging ko, yung nanalo ng World GC 3,000. Pag wala dito, sorry. Makapalitan namin. Pag kinom ko ng file, wala ka, sorry. Ang nanalo ng GC World. Ulitin mo, boss. Yung magkano? Ay! 3,000! Okay. First name niya, lalaki. Ha? Lalaki po. Pag tinawag mo, kakapag, pag wala ka, sorry, kapalito namin. Ang pangalan niya ay Sir C. Leonel Adriano. Adriano. Leonel Adriano, please! Leonel Adriano. Leonel. Okay, may pag-asa. Adriano. Basta Adriano ang pilido. Wala. Wala ako, ha? 100 pesos, so 100. Wala na. So, papalitan natin. May chance kayong manalo. Walang buwan, mamimigay ako ng loyalty card from Motorcycle City and KTM. Ha? Walang kang... 1, 2, 3! Yeah! Okay. Kasama naman sila mag-draw, ha? Okay. Ang swerte naman mananalo ngayon, 3,000. Ang bilagyan nito pa. Okay, power! Swerte naman bakla. Ayun mo, doon ka pa may patsaki ka nakatingin. Yeah! Okay? Ang pangalan ay si, ang nanalo, Brian Paul Garcia. Brian Paul Garcia. Ang nanalo. Brian Paul Garcia, are you here? Ay, sir, pwede mo nakita na ID. Brian Paul, sir, pwede makita ID mo? Nasensya, makatingin dyan. Michelle? Uy, nagpila ko kayo dun, sir. Kasama ko ito. Antay lang kayo dyan, ha? Oh, love you. Lahat dito, pwede kayo kumuha ng beer. Lahat dito, pwede kayo kumuha sa trip ko yan. Kapag na relasyon, mababa 3 years na siya. Kuha na kayong beer, eh, napasok ko. Naghihingi ka, sabi ko ka ng asawa niyo. Mababa 3 years ka. Cheers. Breezy. Paano sa Facebook?
So, what's up guys? Subscribe nyo si Moto Love Life. Let's support a Filipino moto vlogger. J-Ride Moto nga pala. Subscribe nyo. Maraming salamat. Beach09 Motovlog, subscribe. Peace! Bye! Bawi na kami. Ingat-ingat. So paano? Pauwi na kami. Kita-kitsa lang tayo sa mga vlog namin. Sa vlog ni Moto Love Life at sa mga vlog namin. Kita-kits tayo. Let's support po. Salamat. Maraming salamat. Ang dami mga motovlogger, one star motovlogger. Moto Love Life, please subscribe. Ang ganda naman ang name ng Moto Love Life. Please support. Mga broga, let's do this. Ingat po kayo, right safe. Ayun, mga broga, salamat po sa inyo lahat. I love you very much, mga broga. Thank you kay Kuya. Naka-score pa tayo kay Master. Yun, luya na! So yun, napakadami nating mga naging kaibigan. Sobrang saya. First time kong makapunta sa ganitong event. At ang dami nating mga naging kaibigan. Sobrang dami nila. Ang sayang makisama sa mga moto vlogger at iba pang mga riders. So yun, tapos na ang ating mission. Let's uwi na. Maraming salamat sa sa mga nakasama ko, si J-Ride, si Vince Motovlog. Nag-uwian na rin yung mga ibang galing doon sa Motorcycle City. Pero hindi pa tapos yung Motorcycle City. Umuwi lang kami kasi medyo pagod na din. Then medyo gabi na rin. So ingat natin mga nakasama ko, ingat kayo. Ride safe sa lahat. Maraming salamat sa panonood. Ingat palagi. God bless. Thank you.